charges yan. Yan po yung nangyari daw sa Davao, nung siya ay mayor, yung mga targeted killing, yung siya ay presidente na, at yung mga patayan na anak dahil di umano sa warang drugs. Ang pangalawang batayan, ang pinaka-controversial, ito ang issue na meron bang probability na tatakas si Tatay Digong kung siya ay binigyan ng panandaliang kalayaan o interim release. Bakit controversial? Dito ko po tingin, nagkamali ang hukuman. Ano po ang basihan ng pagsabi ng hukuman na merong probability na siya ay tatakas? Well, karamihan po, in fact, mas lahat ng sinabi ng hukuman, ang base po sa mga sinabi ni Pisa. Ano po yung mga sinabi niya? At saka yung mga Wait. well, nung inaresto raw si Tatay Digong, No? In other words, mga kapatid, si Duterte tahimik. Eh, wala naman siya, di mo siya na-interview, diba? Ngayon, anong nangyari? Kakadaldal ni VP Sara. Siya yung nahugutan kung ano yung totoo. Diba? Nahugutan siya eh. Lagi naman niya kausap tatay niya eh. Diba? Oh. Tapos, nakikita kasi nila yung, syempre, makaka-clear. Hindi naman pwede magbulag-bulagan ng ICC sa nangyayari sa Pilipinas. So, anong ginagawa nila dyan para kay Duterte? Oh. Well, anyway, mga kaklit, kahit naman yung word kidnapping ginamit ni Kaufman eh. At kanino galing yung kidnapping niya? Di ba kay VP Sara, saka kay Tony Harry Roque? So, ginamit yun ni Kaufman. Oh. Di ba? Maliban dyan, tatandaan niyo ba yung first appearance? Di ba ang unang tumayong lawyer doon, mga kaklit, ay si Eddie Aldea. Doon pa lang. Pero hindi naman siya lawyer talaga ng ICC. Na-accommodate lang siya. Di ba kung ano-ano na sinabi ni Atty. Medialdea o dating ES. Dating ES, Medialdea. Ito ay kidnapping, ganyan. Di ba sabi nga, this is not the right time for that. Pero nabanggit ni Medialdea na kinidnap si dating Pangulong. Di ba? Sa kanila galing yung kidnapping na yun na issue. violent raw na nag-release ang kanyang mga anak. Siguro ito yung nakita nilang paninigaw ni Anibel Gonzales. Violente. Alam naman ni Kaufman na wala na siyang magagawa. Kaya ang gusto na lang niya ay pauwi si Duterte para mawala na ng burden niya. Wala naman talaga siyang panlaban, Ramji Almoneda. I think so. Kasi ang daming ginamit ni dating Pangulong Duterte na pumapatay siya. Diba? Nap San Jose, good evening po, Atty. Claire, at mabuhay kayo at kahit no pansin kami, tingin mo, Cerritos from California, Nap San Jose, thank you sa support, thank you sa support, yan. Diba, maliban kay Hanilet, mga ka-clear, kinakitaan din si Kitty, hindi na yan underage legal age na siya, nang paano niya murahin yung law enforcer. Diba? Kung paano arangin din ni Medialdea. Kaya lang, yung bibig ni ano naman ni Jenna Torre, yung bibig niya, hinapit niya sa mukha, diba? Hindi pa daw siya nagtututbrush na, kaya hinapit niya yung bibig niya. So, lahat sila, diba? Sila yung gustong mag-control sa law enforcers. Sila yung gusto na masunod. Diba nagagalit pa ba't hindi daw pinapasok si VP Sara? Wala na kamag-anak. Nandun yung kamag-anak. Isang kamag-anak. Actually, isang kamag-anak nandun. Si Kitty. So hindi pwedeng sabihin walang kamag-anak. Hindi na lahat ng kamag-anak pwedeng pumunta doon. Kahit isa, any member. Kitty was there. He's 21 at the time. She's legal age na. He's 21. She's legal age. She's of legal age. Hindi mo. Ang sinasabi ng mga statement ni VP Sara ay kasama na yung sinasabi ni VP Sara na mali ang paraan para nakuha ang jurisdiction sa pagkataon na kanyang ama dahil hindi dumaan sa tamang proseso under Article 59 ng statute, hindi sumirap ang mga hukuman at sinidna. Kaya nga mga clear, hindi yan susundin. Because we are not a member of the statute. Hindi tayo miyembro na sa ICC. So, ba't ka mag-comply sa ICC? Di ba? Ba't ka mag-comply sa Rome Statute? Pag ganyan, mga ka-clear, kung hiningi ang tulong sa'yo, bigyan mo.
Pero, no, non-members of the Rome Statute are not obliged or obligated to follow its rules. Diba? Unless kinumpin yung company, yung non-member na makipag-cooperate naman kayo. Oh. So, paano? Hindi naman tayo nakipag-cooperate sa Security Council. Nakipag-cooperate tayo sa Interpol. Oh. Tayo ay may obligasyon makipag-coordinate sa Interpol. And we are not obliged to follow the Rome Statute. So, sinasite itong si Roque, Rome Statute. Ang pinalo ng batas natin, ng law enforcers natin, RA 9851. So, hindi tayo member ng Rome Statute. At ng Marcos administration para i-deliver sa hukuman. Sinabi rin ng hukuman na nagpakusa daw ang VP Sara na nagsasabwaka ng ICC ang Marcos administration para na mawala pinakamalaking tinik sa gusto ng mga Marcos na maging Marcos forever. Meron naman talaga, you cannot deny that. Meron talagang ganon. At ito na si Tatay dito. At binanggit pa na nung minsan sa labas po ng hukuman, nagsalita si VP Sara sa lang natin, si Tatay dito sa kulungan. Ito pa, pinakita ko sa inyo, yung jailbreak. Tingin po natin kung bakit hindi sapat ito magpapita nito. Bilang basihan na meron daw probability na si Tatay dito. Unang-una yung mga nangyari. Yan ba, opinion mo, nakausap mo na si, alam mo mga kakulis sa totoo lang, okay lang naman mga magpalag ka, walang problema yan, freedom of expression yan. Pero yung iniisip ko na magaling kasi you're telling your international law, diba, international law practitioner, hindi ko yung ano mo, yung mga statement mo ngayon, i-suggest mo kay Kaufman, hindi ko lang alam kung pakikinggan ka ni Kaufman. Diba? Bring Harry home forthwith. Ayan, sabi ni Ras Felix. Gusto mo pauwi sa Pilipinas for justice? Dahil may hustisya dito? Ikaw, paano? Di ba contradicting Tatay, pauwi na yan dito sa Pilipinas kasi may hustisya naman sa Pilipinas. Bakit ikaw hindi ka umuwi? May hustisya pa dito sa Pilipinas. Tatay Harry Roque. Mali. Harry Roque, ba't hindi ka umuwi dito sa Pilipinas? If you believe na may hustisya naman sa Pilipinas dito, may hustisya para kay Duterte. May hustisya para kay Duterte, may hustisya na sa lahat. Including ka. So, ba't hindi ka uwi? Diba? Kapag naniniwala ka na may hustisya naman sa Pilipinas, diba? Hindi ba natural na reaksyon niya ng pamilya? Na hinihingan mo ng warrant of arrest, wala naman silang makakita ng warrant of arrest. Bakit naman sasama si Tatay Digong sa nila na voluntary kung wala naman? Pero mga clear, ang ICC sinabi na may valid warrant of arrest. Kaya naman yung sabing wala. Diba? May soft copy, may hard copy. Pwede na nga mga sa totoo lang, yung warrant of arrest na sinasend na lang sa police station, valid yun. Walang mapapakita ng warrant of arrest. Diba? The mere fact na inamin ng ICC na may valid warrant of arrest at mapapakita naman yan, hindi yan magiging dahilan para sabihin yung kidnapping yun. Kasi inamin ng ICC na may valid warrant of arrest. At nakita naman natin na sa konteksto na nangyari doon sa pagka-arrest niya, na bigla na lang siya hinarang at siya ipapalit sa Hong Kong, sa pilitan siya kay Aeroplano Natural, nakakaroon ng emotional reaction ng mga pamilya na napunta sa Tatay Digong, kasama ng kanyang kapamilya. Ano pa ba? Sinabi na dati doon, bago pa nakauwi dito sa Pilipinas, sinabi, tilibre na, ni Senator Bato, na may warrant of arrest at maa-aresto. Sinabi ni Senator Bato yan, di ba? Tapos meron pa silang isa, yung sa, I forgot the name, mga ka-clear. Nagsabi siya, sir, baka kayo ma-aresto. Ano sabi niya? Yung sa parang campaign manager yata nila doon sa Hong Kong. Nasa diary yun yung mga bago, mga dati na dito, mga pangiturasin yan. Sinabi nung kanilang manager, campaign manager, basta kasama nila na maa-aresto kayo. Ang sabi nila, I will face the charges. He knows. Hindi na siguro siya makapaniwala na siya ay dadalhin
Dahil malakas ang influensya niya. Diba? Eto pala si Villamor nagkalat na ibang mga Duterte supporters ilang Duterte supporter. So di niya inisip na talagang dadaling siya. Diba? At tumakanong ngayon, ang mga tanging kapamulan niya ay si Mananilet at saka si Tito Duterte. Minamasama pa nila na gano'n ang relasyon ng government partner ni Tatay Digong. Admitted, may pamilya sa loob. So walang binayulate sa rules natin na any member or any lawyer, any member or a lawyer, may lawyer siya, Attorney Medialdea, dalawa sila mag-asawang lawyer, o saka sino yung tiga LTO? LTO ba yung LTBP? Degra. Degra. Attorney Delgra. Lawyer din yun. So wala namang basihan yung pag-aaresto. Dahil ang katotohanan po niyan, si Justice Ascuna nang nagsabi, yung warrant of arrest sa ICC na hindi naman ang pinakita ni Tatay Digong, alam mo na siya inaresto, dapat tumaan muna sa Regional Trial Court. Wala pang decision ng Supreme Court dyan. Wala pang decision ng Supreme Court dyan. Na makaserte na ang personalidad na inaresto ay yung siyang pinahanap ng ICC at dapat masigurado rin ang kanyang karapatan. Ang tao ay narespeto at masiguro na wala pang labas sa soberenya ng Pilipinas. At dahil hindi nga po dumaan ito sa kasi mga kasunod, yun yung lumalabas sa Section 58, 57, 59 ng Rome Statute. Hindi nga tayo sa Rome Statute. Ang ginamit niya RA 5. So doon na naman kakatanong. Kasi wala pa itong decision whatsoever ng itong klaseng situation. So pagka case of first impression, kung ano talaga yung gagawin, it should be considered as valid. Kasi first time ito. Kaya po, yan ay kidnapping. Unlawful detention sa ating lokal na batas. Dahil ito ay kidnapping na ginawa ng mga takong gobyerno. Sa katunayan, nakapildi ngayon ng kaso dahil dyan sa ombudsman. Laban si Torre, kaya sa ombudsman Remulla at lahat ng tao na mayroong papel sa pagkatigil ng Tatay Digong. So, wag dapat minasamaan ng hukuman at isang bagay na illegal na nangyari sa Pilipinas. Kidnapping o unlawful detention po talaga nangyari kay Tatay Digong dahil hindi siya dumatatang proseso sa ayon sa Article 59 ng Rome Statute. Hindi siya. Hindi ko maintindihan mga kuya. Basta sinabi ng ICC, valid yung warrant of arrest. Kung paano ito nahuli at dinala dyan, sabi naman nila na hindi na ito concern. Basta nandala dyan. Hindi na lang natin kung paano sila maging decision. Dumaan sa Regional Trial Court at sa katunayan, yung pinababayaran na po ni Aquiles Medialdea at yung medical bills sa pagkukunan, ang sabi pa ng ICC, hindi namin nababayaran yan dahil hindi naman kami ang nagpadala o kumuha ng pagkataot ni Tatay Digong at Aquiles Medialdea dahil Pilipinas. Yan ay voluntaryong ginawa ng Pilipinas. So malinaw po na talagang hindi nasunod ng proseso at tama na tawagin kidnapping ang nangyari. Pero may warrant of arrest. So how can you say warrant na kidnapping kung may valid warrant of arrest? Di naman yun sinasabi na invalid yung warrant of arrest, di ba? Tatay Digong. Dahil kung talaga yan po ay ginawa sa ngalan ng ICC, hindi naman po sasagot na ganun. ICC, bayaran na ng... So hindi naman si Atty. Medialdea talaga dapat kasama yan. Dapat si Anuel. Sila nagpresenta. Diba? Kasi ayaw ni Anuel sumama. So ba't kaya naman babayaran si Medialdea? Diba? Siya yung sumama Kastusin para sa pagkagamot ni sa Medialdea. Nagpaputok ko dyan. Hindi ka naman dapat din na-stress. Hindi ka naman sumama. Na-stress ka doon kasi sumama ka. Nag-voluntary mo pagsama yun. So, ibig mo sabihin, pati si Medialdea, kinidap ng gobyerno? Na sumama doon? Ito ang kinidap na may lawyer na kasama. Mga ka-clear. Ito yung kinidap na may nurse na magandang kasama. May nurse na kasama, may doktor. Masarapang pagkain. Mali daw ikaw ang tama. Bakit di mo sabihin kay Kompanyo na Bakit dito mo sasabi para umepal, you are the parking on the wrong PS. Naku, pang di ko tuloy. Ulit you are parking on the wrong PS. Hindi ako nabigla doon na. Hindi napigil na. Salita rin minsan si Inday Sara na dapat siguro itaksan natin sa Tatay Digong. Alam niyo po, yan ay salitang politiko. That is farthest from the truth. Tatakarin ko kayo. Ako nagtulong ngayon. How can you explain that to the court? Diba? Hindi naman ikaw si VP Sara. Hindi naman si VP Sara nag-explain dito. Pati ikaw na naman ang gumagawa ng dito.
Parang spokesperson ng dati niyang Kaya ng dating Pangulong Duterte. Sinabi na, sinabi na kung ano sinabing mali. Tapos sabihin mo, joke? Natandaan niyo ba yung linisin yung inyong mask ng gas? Sabi niya, joke yun. Sinabi niya Pangulong Duterte, binasyon sa pagiging isang gas ng face mask. Sabi niya, joke lang po yun. Hindi niyo makilala ang ating Pangulo. Joker, lagi po nag-joke. Hindi na kinasanay. The following day, o ilang araw after, kasi kanya na joke. Sabi niya, hindi ako nag-joke. Totoo yun. O, ganito yung ginagawa niya. Nililinis niya yung mga salita. Ni VP Sara, parang paglilinis siya sa mga salita ni dating Pangulo Duterte. Ang dinaming pagkakasunduan ni Inday Sara Duterte ay dahil siya ay napakapahit na po. Ayaw niyang lumabas doon sa nakasaad na wrong statute. Kung ano yung nasa wrong statute, yun ang susundin niya. Kaya nga ayaw mo lang i-considera iba pang mga illegal na remedyo bukod pa sa wrong statute dahil nakalap na tayo sa ICC. Hindi nga member ng wrong statute eh. Hindi member eh, di ba? Wrong statute. Hindi member. Hindi member ng ICC. Nako, napakadami na po namin mga kasapin tungkol dyan. Napakahingi po kasapin. Pero ako na po magpapatunay na kung gusto talagang ni Inday Sara na itakas si Tatay Digong, dati pa siguro na ginawa yan. Ang katunayan, napaka-Girl Scout ni Inday Sara Duterte. Girl Scout? Bakit Girl Scout? Parang alam ko naman sa mga Girl Scout, pagalang naman. Parang alam ko naman sa mga Girl Scout, hindi nanununtok yata ng sheriff o gumagalang sa mga public officers like sheriff. Kung Girl Scout ka, dapat magalang ka. Kung Girl Scout ka, dapat magalang ka rin sa Pangulo ng Pilipinas. Di ba? Nang lumabas sa letra ng wrong statute at kaya nga hinayaan niya na bagamat hindi makatulungan ang pagkakaroon sa jurisdiction ng pagkatao ni Tatay Digong sa pamamagitan ng kidnapping, hinarap ng buong pamilya ang ICC. Yan ba ang gawain ng isang tao na nakikita? Kakilala ko rin po ni Tatay Digong, naging amo. Anong sinasabi niya sa akin? Pagdating doon sa mga kausapin ng grupo, sabi niya kung gagawin ng militar yan, hayaan mo sila mamuno. Pero wala akong pakialam dyan. Dahil kami ay parang talaga? Ano yung pagpatay doon sa mga... Dapat lagi na ayon sa ating batas. Paano yung pagpatay? Sa ating batas ba yun? Yung pag-threaten sa presidente, sa first lady, at saka kay Speaker Romo. Nasa aayon ba yung sa ating batas? Diba? Ang daming mga actions na hindi naayos sa sariling batas. So parang huwag mo nang ibenta sa amin na nagpa-follow sila sa sariling batas. Kaya nga nandiyan sila. Nasa langit. Dito.
Yung ano, mm, mm.
Mm. Sa internet. Baka naman sisipa sa pag-order, bakit palabas sa online. Ano? Diyan sa Ilocos. 61 bills na sa Ilocos. Si Ilocos. Diyan sa sila. So, yan. Mo, snap, diba? Snap, nasa smell, smell, so, sa album. Kasi tapos nila, sedikit, si sa lasa, si sa ano, dyan, sa si presidential office. Isang nila, ay next year. Si Mano siya, sinusunod sa si Charlie na sa okay? Kasi si Charlie, Marisa, ano, siya, saan, so obviously, si Mano, siya, kasi ganun, sa politika, sa politika, so, so, so anyway, sa, sa, sige, kasi, sa, sa, sabi ko, so, sabi ko nga, sa mga pwede ko yan tayo sa Charles, is already established. Since is enjoying his retirement,
mga sasaktan. Sino mo na lang sa babae? Sa smart, saga, zero, less than meron. Sa patas, sa sleep, sa patas, sila, sa simple things, sama sa linya, na sinasabi, sama-sama, nasama-sama sila. Secretary Francisco Chilore, sa pinag-corruption, sa mga proyekto sa pula. So, ang mga hindi lang sa hindi parang sa pula. We have actually planned this, and we consider this as looks for selling those projects as well as not. Its mandate is to life. People become people who misuse to be entrusted to a single agency. We know that the need is best. Sila sa mga sasaka at mag-invest na first at third-party surveyors para siguro sa sayang. They might be not well. Nasa 10.3 billion pesos o mundo. Ito sa FFOs mula na 300. Kaya Senate Finance Committee Chair Rita Chayan, hindi rin imposible naman. Ito, kung sa pamakakas sa agenda, June and the news channel. Sa ulat. Sa asset, sa magandang sa inyo. Is that a good idea? Hindi na po. Sayang pera. Pero ano kaya ang expertise ng DA sa
So dati pa pala, prior to the president, let's see. Okay, and then parang ngayon po, ang sinasabi niyo asset dahil attribution na ito ng mga engineering divisions. Ito po ay mag-opportunity, I guess. Kasi question, ano ba naman ito sa yung Senator Sherwin Gatchalian. Moving into the debate, I'm not sure that the same thing will happen. It's almost as if we take it away from the debate, but it's the part of agriculture. How can you tell us people Tikray, good morning. Ito. Ito ako ngayon. Ano ko yung ganito lang. Umaga. Ignorance. Magkakabilang. Sana maganda yung ating maganda yung pupuntahan natin ngayon. Tawagan pala kita iba kayo sa tawag. Siguro after 1 hour. Wait. Appointment lang po. Maya po, Tigray, tawag ka. Ako yung magbibihis na. At meron jacket si Mike. Meron po. Meron. Push. Shower muna ako.